commentary that is fair and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Diyan sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay. PAM Sabinmalay. Panilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos and maabig ang morning ni Dabalang Sinansakay. Wadjala so programan pitalaran yuta na Dabalay na Binmalay. Programa na PAM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Kaya programa na sa ragyon na paipasabihan na sarata impormasyon balita. Nilira da saray nayari na AI dayaw tanan to kaman ya nayari nindan aksyon na say gobyerno na Binmalay. Si partner Leon Castro Leonelor de Castro Jr. Yan, guwapo si partner ko. Ay very busy say yakto to bilang oskahed saray nagagawan na eleksyon na saray senior citizens. Yan ang gada nagugunuyan at nakaiba tayo. Medyo wala ray re-resolve tuniran na ilagmat labatiran na napagya si kasun dapat nasaraya kipakaran na senior citizen dita na Dabalay na Binmalay. Text line tayo 0945-183-4352. Morning si Che. Morning. Si Boss Dennis, good morning. Tanaming kilatan. Ada saya Osara empleyado dita na da saya Binmalay. Good morning mat. Ada kinan insan Philip Tigno tan si insan Ray dita na Caloocan Binmalay. Saraya tagatana da barangay Gayaman, good morning. Ni impaway dalay basura da. Kanya na watan natan da sa highway. Nanang ningyurata bumbunto niran na basura. Pero dya da nalatay na impormasyon at nagugunuyan.
unsa bila may balog dump truck tan payloader tan sa tanet ikarga dala tatanet awiton la di man say Pangpanga piano di tanet ibang taklatan insan umpawil lamot itay dump truck insan i-schedule dalamot so sa kaya barangay isan dalamot aramay basura untulong sa barangay no antutay service dagarong iya ikarga dalamot da sa may maawang ya dala da lugar da insan lamot di man laon nasa may dump truck ya walay manuntumbok ya payloader nababig menumay kargad sa may balbalog ya dump truck si katutan so sistema ay gagawin natin na sa munisipyo yano na-address usatan ya panaghakot na saray basura dita na sa balay na binmalay so per schedule so gagawin da nga sa may palabas sira na agaw si Barangay Captain Will Soriano impaway tudman at highway iba saray barangay officials piano una sabi may dump truck may dalan na laon walay payloader ni kanyan jad maawang ya karsada so pangi kakargaan na saratan kanya nababandag yun no si kayong dadalan kanya na sa parad sara may nayari na abala no hakutun dalatan medyo talusan nyoy da isat kasi jada maawang ya kalsada data ni kakarga na natin informasyon piano menumay so pan baliwos na sa may payloader isan na ikarga di man da say dump truck itutan so sistema ya gagawin da at no naaruman ni tay dump truck ay mas maplus so gawon scheduling da panang ipaway na saray basura na saray 33 barangays itan da say balay na binmalay nilakumon ya unsa bilamay patiran na dump truck ya wala nin salita baga na Congressman Mark Wangko at kinon Mayor Pete Mirera tabalag tanya tulong dasatay panaghakot na basura palar kayo dyan munisipyo yung mga alan to imanad lugar mi awit na barangay sa may kulaan na dump truck na munisipyo nakaw isan na ikargada pero jada binmalay mismo na may dump truck la sulad sa barangays. Good morning si classmate classmate Carol yan Super Beauty Carol good morning taray antolaman si Torio family yan good morning nakikinig din yan sa may Kanawalan at Season family dakulbot manayay manaplido season dita ned oo nga pala bali na binmalay oo nga pala consular si Mito season di ba bumubuo ng sangguniang bayan headed by itaktak mo Edgar Maminta good morning at sa lahat ng mga department heads dyan sa bayan ng Binmalay hindi pa tapos yung
malalaman natin mamaya kung hindi pa tapos yung eleksyon ng mga opisyalis ng senior citizen sa iba't ibang barangay dyan. Dahil mamaya ng konti makakasama na natin ito pong aking partner, long time no hear, si partner Leon Elorde Castro Jr. Hey, good morning din sa Paragas family dyan sa may Baybay Pulong na talagang nakatutok din sa programa at sa lahat ng nanonood sa YouTube ng palatungtunang paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. At pinaalala pa po natin yung mga hindi pa nakakabayad ay sambutyo. Nasaratay bisyo. Dita na dasay Treasurer's Office. Lola Sara may walay abayaglan nagdabayaran yan ang tatabunan lay interest. Penalty actually so tawag sa satan. Walay condonation hanggang July kanyan sambut yun lang na si kasuon iraratay babayarin nyo dyan sa munisipyo. Okay, hanggang nagugunuyan at nakalop tayo si partner ko. Magano labat gawatan ko may cellphone ko, Engineer Nixon. Okay, wadjala. Nakaulop tila tatang tanagagay kada sayan na bukta. Si partner ko, Leon Elostre Castro Jr. Medyo mansasabate tawag tamo partner, Medyo busy. Okay, alagaran ko lay tawag mo. Walay man tatawag na naman, pero agta sagot ya tampol. So, okay la. Partner Leon Elorde Castro Jr. Go ahead. Oh, yan. Sige. Medyo busy pa. Ito na. Nasa linya na natin ang aking partner para magbigay ng pugay sa ating lahat. Partner, go ahead. Salamat partner RJ sa ating mga listeners sa ating DWGA sa PEM sa Binmalay. Mga listeners, magandang umaga po at God bless. At nagbabalik po ang iyong lingkod, si Leon Castro Jr. para makapanayam ninyo at makakakuha tayo ng mga sariwang balita din sa bayan ng Binmalay. Okay. Good morning, Partner Jay. Yes, good morning, partner. Kumusta na? Very busy ka nitong mga nagdang araw at hanggang ngayon, busy ka pa rin ata. Tapos na ba yung eleksyon ng mga senior citizens sa lahat ng barangay? Tapos na nung Martes, Partner RJ, tayo lang ay may mga konting mga protest na ating inaayos ngayon. Pero siguro, walang mapronoun dahil lahat naman ay na-proclaim na po nung araw na yun. At sa balak po namin ay isang coming Monday dito sa flag raising ay aming representa kay Mayor yung mga winning candidates ng bawat Paska sa Binmalay, Partner RJ. Okay. Meron kang completing listahan dyan para makongratulate naman natin sila. Kinukumpleto pa? Kinukumpleto pa, RJ. Siguro, by isang Monday siguro, after the after namin na represent na kay Mayor ay ilatag ko lahat yung mga nanalo ng mga Paska. Ang alam ko, RJ, may 17 na bago na Paska presidents sa iba't ibang barangay at 16 yung na-retain na Partner RJ. Okay. Dahil 33 yan. So wala namang gaanong problema sa mga eleksyon. Wala namang problema dahil tayo lang po ay tayo po lang po, tayo lang ang
nag-supervise, nag-implement ng mga rules and regulation, yung mga handbook ng election para sundin ng ating mga PISCAP. Kasi actually, ang ating binumutan ngayon ay isang yung mga membro ng PISCAP. Alam mo naman, sinasabi ko pa lang sa ating mga kababayan, sa senior na two kinds of senior citizens. Pwede kang maging senior citizens at the age of 60, pero hindi ka rin pwedeng maging membro ng PISCAP unless you pay the 200 pesos sa registration ng bawat membrong senior citizen. Dahil itong federasyon ay isang accredited, ito po ay national accredited parang grupo na tinawag na federasyon ng ating mga senior citizen. Ito natin supervise yung mga ating mga ginagawa na dapat gawin at sundin dahil ito isang federasyon, partner Jay. Pero hindi ka pa pwedeng tumakbo kung wala ka pang 62, parang ganon. Ganon ang naging roles ng ating PISCAP. Binasi naman natin yung ruling nila doon sa kanilang ruling ng PISCAP, partner Radio, dahil sila po isang federasyon at tayo lang po inatasan to supervise. Hindi lang naman ako, nandiyan ang DSWD, nandiyan ang DILG, at siyempre ang ating ang DILG dahil mga pulis para malinis, may integridad at may transparency yung magiging eleksyon ng mga BASCA in accordance with the law of the PISCAP, partner LG. Okay. So, you as ahead naman ng OSCA, parang ganon. Yes, partner LG. Ang head ng OSCA naman yan inatasan nga para isupervise yung mga activity ng ating mga senior citizen at ikaw ang magtitingin kung ano yung mga ayuda na dapat maibigay sa kanila sa national at sa regional at sa local partner LG. Okay. So, para sa mga nagtatanong sa posisyon mo, partner, hindi kailangan na maging presidente ka ng senior citizen sa isang barangay, parang ganon. Hindi. Dahil ito ay mandasyon ng isang under expanded Senior Citizen Act 2010 and 94 na they create the OSCA to supervise parang one ng mayor yan na supervise yung mga activity ng mga grupo. Kasi minsan may mga ibang grupo rin ng senior citizen. Sometimes long before, dalawa-dalawa yung grupo nila. Pero ngayon, isa na lang. Oo. Okay. So, ito na tapos na, okay na. So, yung sinasabi mo sa flag raising ceremony, iprepresenta sila. Mag-o-oath ba yan sa kay Mayor, mga yan? May off-taking sila, pero iano natin muna yung off-taking siguro after the presentation, tapos mag-off-taking sila. Separate. Oo. Meron din kami magiging inano nila yung meeting namin na lahat ng OSCA sa entire Pangasinan except Dagupan City dahil Chartered City yan. Oo. So may meeting kami, siguro nagplano ako ng March 4 or formally actually ngayon ako nang kumaganap bilang presidente ng buong Pangasinan. Hoy, congratulations! Ay, sa March 4 po ay may tinawag tayong meeting to formalize at kami mag-elect ng Vice President na aming sa OSCA sa buong Pangasinan. Ayan yung nabakante mo dahil by law of succession, dahil nag-resign yung presidente, ikaw ang sumunod, so bakante yung Vice President, parang gano'n. Partner Raji, dito mga ganap sa Binbali sa may training center para isponsoran po ng ating ang ating OSCA Binbali, partner Raji. Okay. Ngayon sa ibang usapin, dahil naipaliwanag ko na rin kanina, para maliwanag, partner, dahil nadaanan ko yung napakaraming basura dyan sa highway ng Gayaman. At yung nakuha kong impormasyon, yun ang pala yung sistema nun. Pagka may coordination, tapos ilalabas nila, tapos mamaya ito'y kukunin na ng garbage truck, yung dump truck at may payloader, di ba? Ganun yun, partner, di ba? Partner IG, ang alam ko may memorandum agreement between the barangay captain and the local executive natin na may oras at may araw na kukunin yung basura nila. So, ang ginawa nila, may isang mga ibang barangay, ang ginagawa nila, may isang
place kung saan nilalagay ang basura at doon na kukunin ng ating LGU MRF. So ano na to, may walalay sistema, bali-bali natin, unlike before. Parang Wala gano'n. na yung sistema natin, partner RJ, kato na bilang ng muna tayo ng karsada, nababali tayo, bisinas tayo, agaw na gayaman na panag-alay basura. Yun. So yun ang maliwanag doon. Mamaya wala na rin yan, di ba? Yes, Dahil sila yung naka-schedule ngayon, kaya nandyan yan. At nabanggit ko na rin kanina, partner, na kaya dyan inilalagay dahil yan yung maluwang, dahil malaki yung dump truck at may payloader ba, di ba? Ganon, partner? partner niya na nagtitisa yung maluwag na lugar kung saan pwedeng maikot-ikot yung ating loader at ang mga truck para hindi makokos ng traffic at partner RJ. Ayun, so yun ang nabanggit ko rin kanina dahil yun din ang ating napag-alaman. Baka mamaya may makakita sa mga yan, maganda't naipapaliwanag at nalalaman nila ngayon yung bagong sistema ng pangungulekta ng basura. I understand mayroon pang isang truck ata na bibilhin ng bayan na partner. Itong darating ng March, alam ko hanggang March 15 darating yung trailblazer uli na binili ng ating LGU. Siyempre, alam mo naman ang ating buting mayor, iniisip palagi kung paano niya masusunod ng mga problema yan. Kaya alam natin na yan po ay isang problema ng buong nasyon, buong bayan, ng basurang yan. Pero gumagawa siya ng remedyo para ito'y maibsan natin ang pagkuha ng basura. Dahil alam mo naman, masyadong malayo kung saan tinatapo yung basura natin para natin. So talagang yung lahat ng problema dyan na-address naman at nagagawan ng solusyon, di ba partner? Partner RG, kasi alam mo naman ang ating buting mayor 7:24 yan magtrabaho kahit gabi, kahit linggo, umiikot yan para tingnan niya ang sitwasyon ng ating bayan. Nakita mo naman na sa ating mga highway ay nabubuo na ang ating buong maliwanag na. Kita mo sa highway ng Gayaman, ito yung papunta na ng Biag hanggang Malindong. Sa poblasyon nakita mo na unumpisa na yung ating construction ng ating mga malaking solar para yung plano ng ating buting mayor na paliwanagin masyado ang Binmale. Nakikita mo pati ang ating simbahan ay nakikibahagi. Nakita nilang maliwanag, nakita mo ang simbahan ng Binmale ngayon, ang liwanag-liwanag dahil nakikikupira ang ating mga parishes sa ating Binmale Pastor RJ. So yung nakita kong mga hinuhukay na mga butas-butas diyan sa malapit sa munisipyo, maging diyan sa harap ng simbahan, maging dyan sa may triangle, pagpapatuyan pala yan ng solar, parang gano'n. Panradi, para maliwanag ang Binmale, Panradi. Okay, so ito ba ay lapag, yakunda, partner? Lapag ya, partner RJ, plano ng mayor ng Traminso Barangay, ang gandalam, pasyarkat Calaucan sa Isul Norte, Calaucan Dupo, ang mo Santa Rosa, Gayaman, papuntang lahat ng gusto ni Mayor sa taon na to dapat maliwanag na buong Binmalay para sa 2028 ay 27, 28 ay makikita mo na yung mga ating mga CCTV na ilalagay na rin sa bawat barangay para makikita natin na tayo pamuhayan ng ating bayan ng Binmalay. Ay maganda yan, malaking tulong yan para alam mo, pagka sabi nga nila pag maliwanag takot yung mga taong nagbabalak ng masama, di ba? Lalo na pag may CCTV, ang gumagawa daw ng mga milagro o kaya mga maugos elemento, di man ang bilungot niya pasen. So, marakop yan na programa, partner Leo. Lalo na CCTV, kung mo, salitam, ipagkadamot laratan. Sumpalan din mayor din namin sa saray Pasilaw at Sari Barangay. Siyempre, paano mapugat ang CCTV ng bilungan? Ito na after siguro, santo may plano to kasi buong Binmale yun. Wala sakay place ng amin so agawa barangay tayo partner RJ. Marakot tan. Tano labi, kalaan takot. Yung paway-paway, tanong pa siya, ragataon tan partner.
Pero parang, okay. Medyo kulanto. Balang lamot si partner ko. Magano marakot ta niya programa. Tano maliwaway dalan. Ang kapoy, anto ka man yan nayari na mogos ya nagawa. Ay, aratan niya kanunutan at talaga na mampartner tan di ba? May maliwawa, sudalan. Insan na wala ni ipakat mo na CCTV. Ay talagang naiwasan so anto ka man yan nayarin nagawan maugos o krimen pinablimira na dumarungal dita na dasay baloy na binmaloy pero ang kapulay malumi oras dasayan na programa tayo medyo sabilay oras lamot partner medyo ang kapulay oras ta lang ko lamay kyan mensahe madsari kabaloyan ditan sa kabalayan ni taga Binmali, sa aron mga listeners, masantos na maabing namot, ya kamas kanamin, lapuda asibilay oras, ya natuyo tayo, kilala ko kumo niya, susumblay namot, yan, uwi, malapon nonis, hanggang Biyernes, Monday, Wednesday, Friday, makapanliputaklat kayo ng tura, maksibidad, yung nagagawa natin, nagbana Binmali, makapan natin sa iyo, question yun, ang ito namin na may pasabikin din meron. Ito na, Panaji, salamat at salamat. Tara, weekday, salamat. Ang taklay sa imong palak na magdadaya. Oo. Pakalamat, yung mga sari, mga sira. Katon, may lamkartan, Panaji. Yes, oo. Sira na ala na bye-bye tayo. Katon, sari, kabalayan, tara, releases, Pasantos, Maabig, Tamaliwaya, Stan. Happy weekend sa karaming partner, Jay. Okay. So, thank you, partner Leon, Tatang Tanagagik, Leon Elorde Castro Jr. And sa programa tayo na PAM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Akalo pakantabay amigo yo RJ Biray Jimenez at your service ang gadago na Lunes, masantos ang maabig, yago na Biyernes at balang sinansakay. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan,